for today's video, we're gonna cook garlic buttered shrimp. So our ingredients are, first, shrimp. Next is butter. Next one, of course, garlic. Next, lalagyan natin siya ng oyster sauce. And then, para mas masarap, lagyan natin ng Sprite. Okay, to cook the garlic buttered shrimp, we need to put the butter sa ating pan. And then, habang natutunaw siya, lalagay na natin ang ating garlic. Lutuin lang natin yung bawang. Then we can now put the shrimp. Tingin yung kulang pa yung oyster sauce. Dagdagan na lang. Depende sa inyo kung madami. It smells good, right? Naamoy niyo ba? Oo. Yummy. Next, you can now put our pangpalasa Sprite. Hayaan lang natin kumulo. Hintayin lang natin matuloy yung Sprite. Pwede rin tayo maglagay ng chili powder kung gusto niyo ng maanghang.
Tapos naman na yun. Ayan, tapos na po ang ating hipon. Pwede na natin siyang i-plate.